Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag, abigatyo amin nga sangapada papagayam. Mandipot ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot, West Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di mo na nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi. Kaya ito ti paghaim yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumab kablawak itirimbag nga bigat, daimbag nga aldaw, daimbag nga oras. And please share this program, share. Kahit padanan nyo papaghayam ti may kalima nga pakasalitan, nga ti padayawan nga basa. Ti pakasalitan, ni paghayam tayo nga Edwin, nga napauluan, driver. Asinot driver? Ni Edwin, anya ti bihag ti driver. Amoy, delikado ti bihag ti driver. Napatag unay, happy ko na yun. Kas pagaligan na pasahero na ka, nakasalalay ka, tibiyag na, tibiyag yun. Just in case, no saan nga natang nag-drive, nakaw, na narunan at yung may nga pamilya kung makita agkukuyog da, kadaglugan da. Di driver, masapul nga natanang, nasidap, yan, naanad. Just in case lang, yan, dito amo. So, napatig unay ti driver. As in, not driver ti pamilya. Baka ti driver ti pamilya kat may isang ama. The assistant driver na gadya ina. Indagarodan rugyan papagayam. Dito ti pakasalitaan, ni pagayam tayo nga Edwin nga napauluan iti driver. Danto pa pananti madamdama. Sa paante basit iti kapatinggangin. Ilang pas tayo. Dito ti pakasalitaan ni Edwin. Sagudahin nga ti surat. Dear Manong Nemi, nakigtutak Manong Nemi idita manarpaak, tinatidtid nga kawayan ken bulo nga bulong tiri daw ti balaymi. Manong Nemi. Arig na narakraken manong. Amos na natitidlaeng nga kawayan ken bulo tirikep puno bulong tiri daw ti balaymi. Sapela na ipigsa nga naibalabag wano na nakraad Manong Nemi. Nakigtutak katinalyaw ko. Ni June nga inauna nga anak mi. Nagbasbasa pa lang idi Manong Nemi ti high school. Tamay! Rakrakan mo din rito tayo. Gusto lang nga rin din. Tilangat, ti balay tayo. Rakrakan pa yan ako. Ito na ano nga nagbalbal ti balay tayo. Idadapot ko. Gusto ti balay tayo. Marakrakrak. Marmarpo. Pilagbalbali wen. Ay, anak. Sus! Nadang! Signal number 1 na yun. Ana?
Kahit na madama, signal number 2. Tunokwan, signal number 3. Adaman ng bagyo. Huh. May tayo ba rin, di balay tayo? Huwag manong name signal number 1. Na itang bagyo, dyan kung malagip no, at tagan na tanga bagyo ngayon bagati radyo. Irin to, manong name taninura nga asawa. Kat madama nga agtay-taya ka na kita gubo. Iti atip mi manong. Kabil na rin palangkana kata kaserola. Irin to, manong name tani Heidi. Heidi ka dikor ka. Nilili ko nakuma. Nilili kinisupya. Adadang akut-kukut manong name iti suli. Naimas kano ti maturog, tanalami is nagtudtudo. Napikaw mamidlangan, nagtudtudo. Irin to tagbagbagyo, signal number 1. Kahit ko naman nung name ti pag-asa, babay ni ti radyo, anapigsa. Ti matmakunaan nga super typhoon, ang napigsa kano. Sigo ni ti alisto nga pagkasti angin manong name iti kada oras. Inulit laeng manong name ni June nga inaunang anak may tinag ko na. Ano kami ngagbalbali ti biyak tetang? Kasulit akang nga nayon din. Nangapasin siya akin anak to, nangarot ka sa. Gusto matike, biyak tayo. Huh? Makaradwara ko man ti high school, nagtalaw ko dito lugar tayo. Mapanag di syudad, nakmagigasang-gasat dyan. Sa bulig ti gasat ko siya dyan. Awan ti gasat ko dito. Irin to tananawain mat Nora nga asawa ni June nga sao lang asawa. Anak ko, adada nga pumigsa di bagyo, nasao ka lang asao, di ka umay ko matungulog dito. Kaya namin nagtitiwalay tayo. Tunan namin nagbalay tayo, di galba ka na semento. Alam, ang mga asin na po Diyos anak ko. Tumulong ka. Ito, may tulong ko. Narigat pa nga itadyo nga, palong ko, gusto ko mapanagbasa. Aglugan pagkada kayo nga driver ti pedicab. Imbes ko mga tricycle ti imaneho yun tapno alalis to nga dumanon pedicab met. Bakit no nakaluto kan nga kita sa rin. Agridridam ti karete nga rabi. Masangwanan ti rabitang. Yan tangag bakwitet dumit lang. Rugyan ti tagbakwitin. Tamapantay sa di eskwela. Napiyasa dyan. Agur-ore na dyan nga evacuation center. Ada pakaamo ni kapitan. Ada kita kahit nanti umuna. Tapno makapagplastar da. Umuna tayo yun. So irubat ko na kita kahit kung irubat. Tanuhan kayong sumurot. Umuna ako. Manong name hinapang ko dinanon ti asawa ka nag-itasara. Anat linutong kasi dahin, bakit? Nagpabladak ti balatong. Taisot korosyon na iti anak mo. Nangilangan lang aram nga ti balatong. Napanak imutang ani na bangir. Paglagi din ta, da balatong da. Alang nga tin laok mo. Kadbulong ti marong kaya. Awan sit saron na. Edwin lakay. Kano pa yung nakaramang ka ti sit saron. Apo pedicab driver. Lapiyapay ana makaramante ti karne no dagpadaya. O saan ket no adda ipadawat darita mapangko paglablabaan o pagdaldalusan. Ay, ano di ko na di anak mo. Agrobot nga talaga. Eh ba ita tamangan tayon. John, Lily, Sophia, umay ka na nako tamangan tayon. Alan. Ano kas ano lang ket tungpalan ti ni manong yo. Intila ta nagbakwit, sapsapain tayo, yan tangag, bakwit ay tumulang. Manong name tinipay ko, tikot Sara. Sakmul ko man, at nagkakutsaran manong name ni John. Apa ito pa yan yung tang? Naraglagan ti balatong. Mabait lahan, anak. Tagkararak te pay. Umot malalak karkarar. Saan ka kasuot kasta? Minano maging kang dilaw maging ano da ipaunag yun. Mag-unang agaman tayo ginapo Diyos.
No adda may pahin na no makaring kayo iti yagsapa kararagtekin Apo Diyos. Tun ka ano nga ron nga patgan ni Apo Diyos di kiti araraw tekin kuana. Tungtong bali mo met ket karararag. Mapapanda man di kapilya. Di ka man Diyon. Sila babalawon ni Apo Diyos. Alaguling makayo ta sa akong ti mga idaol ti ababa kararag. Kalpasan data manong nemi rinog yan mintinangan. Nabuyak manong nemi ti ima sa pandangan digitan nako. Naimas ngamin no balato no gusto nagtutudo. No muna kat nalaing ti asawak. Naimas ti luto na no balatong. Kaslada ka no latamat laok na nga karne at ginisa na nga ron. Pinakisip na manong nemi dito bawang na. Sana inikkan iti di ko ti baguong tapno agikis. Numalutong tayo bugong, ipananto dyan na pabladan nga balatong, sa nanto templanen, sa nanto ikabilan ni marunggay nga laok na. Oh, di ka matmangan, Edwin. Maragsakan na kamang bibuya ka na yung mas panangan nyo. Ore ka kangil natin si datayo. Tang, ano, umuna tayo nga na pumigpig sa titudo. Pasar din ang tapilangar titudo sa dato agbakwit. Sumarding ay dahil tututo. Pumigpig sa kindi Manong nemi saan ka mga gusos na iti kuryente sampay nga di manon tiwaya itayan mi. Tano agpakwapit ka ti kuryente manong dakkel ti mga gastos sa maysa. Kasapo lang kanupay nga danayon mi tapno dumanon iti poste itayan mi. Adagam ngamin manong nemi iti sa kaanan ti turod iti yapong to ti bangkag nga pasarimat pagmulmula mi iti nateng manong nemi. Iso na lang ta adayot danon sakam lang makamulo nagtudo manong. Sa orek tutudo sa magtudon no bagyo. Ito na hawang bagyo na sang agtudo. Marigatan magkaroon iti anak ko agsibog. So nga nagrigat ka sa saan mi. Adaman tarakin mi nga subagmano nga manok, manong nemi nga agpukaw damit, taado na kita tatakaw. No baboy met manong nemi. Napadasa mi met na tinagtarakin ti baboy nga talo. Baka mo, tagpisti met. Baka di mi amo manong nemi tagtarakin. Edi manong nemi ka tricycle driver, tadamet lisensya na mo kag maneho. Ngam kabutan na disgrasya, hindi manong nemi nga pagpilpilaya kita. Sadak ba dala kayat kapag manakuhan iti tricycle, aging ka manong nemi nga uson iti pedicab, iti lugar mi. Manipod iti barangay mi, barangay hall, kata tapno malakaan ka no, hanakit nga hukaw mangganat, iti mapan iti tiyandaan, iti ili mi, agluganda iti pedicab. Kaya iti kumangganat akit tricycle. Manulayang matmatin mapasadaak manong nemi. Baglagid din ata, da nang ipadawat kanyak ti bisikleta. Patarima mo da ita. Kung ada pinatarimahan ko, nagkastusak. Sak nagparami dito sidecar na. Da ita. Nabawat matbasitan manong nemi, ti panagbalin ko ka driver ti pedicab. Hindi ko gububurak ti konstruksyon. Yung kadagito yung matin manong nemi. Mamanumutin na kiti mangayap kanya kaguburit konstruksyon. Irin to ti asawa ka ni Nora manong nemi kat talagang plain housewife. Mangmanglo iti laba. Kan pasaremat no dagpadalus, dagpaplansa. Mapan. Katulong. Ngam saan nga agtalin na iti kakatulong. Freelancer ako na manong nemi. Kan agawid man lang agawid iti rabi. Tapno ni kastagat umay-umyan ito balay. Gabatasan mi nga igawid ni John manong nemi nagkaputen. Inalanan dati kaarwaten na manong nemi. Munakaon! Ay reserbam nga rin anak ko. Ano kaskasanulaan kat umay kami Yung barbaring nasamad lapong biksa. Di kayo tumat mamatpati ngamin. Alas 12 ka no, ito dumtengan ti signal number 4. Signal number 4? Super tayo mong gadi. Hindi kayo tumat mamatpati. Nay, signal number 2. Madamdama, signal number 3.
Kaslawan na nyaman met dalili kini Sophia manon nemi napandan nag-vlog. Iti dati pag-vlogan da, dati ulos kampungan, naturog da. No, nagkimas di maturog, tagdutudo. Kung pupuot kaya na ko ating kaasulang. Pumiksa ti angin. Nagpaiso manong nemi. Alas 10. Pumikpiksan lakay. Nakaturugan kita ya. Yung nangikot na napra. Walang samat. Marban samat ti balay tayo. Pinalagdaan ko mga minitra ha. Ginalutam ko ma. Puri galutam mo talagang napiksa ti angin. Kukutan na kita anak ta. Sumurikan ti angin ito eh. Isagana mo, dagiti naskan ng isagana. Ti plus light, dan, dagiti paglinong tayo, dagiti lupot, nga naskan nga, ibakluwit tayo. Kalubam, dagiti naskan nga makalubanin. Oray no, mabasada, dalagin may palais. Matartaranta kami ng agasawa manong name dire ingin mi dagiti akapsa. Lily, Sophia, hoy, yan na, may kanong ako. May sa ti angin, marban di balay tayo. Saan mo pa nagdalya sa therapy itang may kita may tayo mga galbaw nandit tayo muna kanyugan mga roti pagnaan tayo anda magmangita kanyugan na liglikan tayo diretsyon ti bangka nga onti kay kayo na kasi nonore daw ang kayo na daw paras nga sanga daw niyaman itang sinurot ka man natin manong junitayin. Kasi ka pa na, amo tingin ko mga rot pimigsay, alaw may kayo. Ito nga ano kami, kasanga kas na dibiyag tayo dadang. May saka pa eh. Pagpata kay laki na manong mo. Samad lang ani manong dyan, tagsalsalod-sukit. Mamang pa eh, basta tinawan, na basta natungteng nga bagyo. Basta ka sa saan tayo. Ito ka anong saan tayo ang bakwit, natungteng di bagyo. Manong nemi nakakapote kami man, iti agundaway ngam siyak. Kahit ko lang manong nemi saan nga maslap digit anak ko. Tilino nga para kanyak, indit ko pa yun katakuan na saan da nga maslap. Kan saan da nga mayangin ko na. Kapag nagkikibin kami manong. Siyak. Nora nga asawa, kinibid namat ni Lily. Sa ko kinibid mat manong nemi ni Sophia. Yaw-awi lang manong naming at tumama kada kami, ngagtayab, may palais, manong naming kayo mo sanga. Baglagi din manong naming. Tasabat uning nga dayo iti eskwela nga nagtarusan mi. Adun manong naming nga danon mi sadyahay, ato pwede kiti padaming kabakbakwit na. Pinakawak ni John manong naming, John, ayaw mo! John! Dito tayo. Dito sarap makapagyanan tayo. Anong nemi, nagsukatak, gamot na talaga ng basaak. Sige, Nora, kumusta? Diyan na masalag tarawatak, lakay ng mga pagdanagam. Kailan? Magsukat ka lang na. Tahamot na nabasa na tayo. Supot mo, ang celopin mo, arwatan tayo. Dikit anak mo nga eh. Gitadan eh. Naslap kayo, Jolie? Sophia? Tibuok may langtang. Nagal po nasan yun? Tap na maturok kayo. Uri sama dito eskwela. Basta parang guyong natin. Baka pati eskwela, marba. Nalag dito eskwela. Kita yung mat ni. Nakalaglag na rin tilandok. Nga kapit ka rin hamba ka na. Dari kitan. Kaya ka po manong naimit na talgad ang dayan mi naman pinapigsa ti bagyo. Yung turugan na kita anak ko. Siya, sana ka makaturog. Adaw paano manong naimit nagripada ka nakatugaw. Adam na kita nagsasarita. Kompromet magsasaritaan da ang nga issue. Ay, yan itong tamanan ti babanag na ito nga bagyo kakabsat. No, malpas. Kunada, ito no, alas 6 ka noon, umikat ka, natala ka noon. Anusan talaga, dati kapig sana ita. Ay, apo, sino nga talaga iti marbati, balbalay na ita. Ay, pare, Edwin. Ay, pare, kumusta di balay mo nga eh?
Mga sila po Diyos pare. Sukatam kami na yun. Na kami kat sementado mo tanang ay di kasto nga pigsagit, tumayab di kita galba. Kapag isa, nababadya ame, napigsamot nga rito todo nga angin. So, napyada di eskwela tan nangato. So nalang tan nangato angin ni. Baga tan nalagda talaga. Manon nga bagyo, tinalasatan tayo, nga agan dito nga evacuation center. Itong kaano nga tamat nga saan tayo nga agbakwet. Ito na pimintas ti balbalay tayo. Wala tamat tayo. Wanti tulong ti gobyerno ka na tayo. Muna tulungan ti magbagi tayo kung padre. Makauray tayo ti gobyerno. Unada nga ti pagsasao. Ti saludsod no, anyat ti maitulong mo iti gobyerno. Sa angkat nga ti gobyerno to, anyat maitulong na kayan ka. Nalaing ka kada kita nga sasao, kumpad. Lagay mansat pakakitaan ti asenso. Laging sabat lagi ti pedicab driver. Manong name mapampanunot kumit data. Kasi sino kuma, ti saan nga mga rapaap nga pamintas kumamat ti biyag na. O nakarod kat, babak nang kami. Di nakapagturpusak ko mati kolehyo. Mga opisina ko ma. Napindas ko mati patakder nga balay ko. Naalami, natalgadak ko mga maturo uri kasanpig sa tibagyo. At kotse ako ma. Ito ko matkwartak. No, naggraduarag ti college, siyempre, asawa nga kita tayo matadamot nagraduar mo takas kanya, kapadak ng mga opisina. Awang kumanta mga koreklamo di kita anak ko. Ang madumot dita di kita babaknan, manong nemi, kung kunak mo't laing. Nga, ada dun sa amat ti problema da. Tada na kita babaknan, nga na kita anak da, agbali nga drug addict, na kita babaknan, nga na kita anak da, handamat may pas nagtagbasa, kastoy. No, kaya damat na kita talaga napindas ti biyag na, napindas sa talaga ti biyag na. Nito ta kami manong name sang kasapulan sang kaapuyan. Agbakbakwit kami no asta nga dumteng ti bagyo, mas maslep. Samot pa kita nga nag-aapa na kita kakabsat. No mo pinunado mo kita, ni Jun ti mga apa kanya, kada kami, nga gasawa. Mabalimit siguro nga, umapal kada kiti tataw taglawlaw na nga damabalin na. Asugan na siguro matirigat ti panagbiag. Arapa-apod na kadapat nga sumaya at matibiyag mi. So nga sang kay baga naman nung name ngayon to naggraduar ti high school, namnamay na siguro nga sa aming mapagbasa ti college, siyempre. Mabanto di syudad, mapangkano makigasang-gasang. Siyak sa laangan ti saan nga matmaturog manong nemi tanapigsa nga talaga ti tudo ken angin ngem na talagad ti anmi. Nasubukan ti adu nga bagyo at eskwela manong nemi nga pagbakbakwitan mi. Iso nga sanggir ko manong nemi ti diding sak ng kidem. Ngem kinulding nak ni Nora agplastar ka nga gidda. Kakaiso na nga da magplastar nga pagidaan tayo. Sabad lang ang nalamis. Saan natin nabangbang na ito eh. At plywood na. Sa paladay ka man na. Wala, naplastar ka. Sayang na ta oras ang sabi ko. Bakit ni? Kakahasit ito man nga ano anyan to't mapasamak ng bigat. No, marbadya balay tayo. Di kat balbaliwan taman ng bangunin. Barang ano, adang tumalang umay tumulong ka na tayo. Wala. Tulong-tulong, numalpasin, di balay tayo kas pagari, nga tumulong ka rin, sampag na alpas nga, bima, nang ibangon manin, kadagit na narba, balay da. Nagpaiso manong nemi, nalpas ti bagyo, si mingising manin, dya init manong nemi. Yung makita ang tikaado rin na tao, nga titinulong o numay-samay sa manon nemi nga mangkita kada gitiya mabalintang aramiden kas kada kami manon nemi sa mundo kedi namin pinsan nga narba nga madapaset na manon nemi di kalba nga naitayab ta di kalba amat manong numampayag umulat ta at
Samot nga barong agalba, dinawdawat ba nagalba nga nagalalusan. Kaya na na karaan nga diding manong nemi. So tisukatan manin manong. Balbaliwan manin nga paisa-ipsa-ipa nga pagsisilpon, sama naman galot, alyansa. Irin to manong nemi di kita giina. Di kita nabasak. Napandamat ta imbugsaw asa dahil balbaliw nga binilag. Di kita ko angit. Dali kita mabalin pala nga pagtungumot nga kayo. Saan nga nabasa. Kuno saan kita pamagaan da sa danto pagungswag sungrod. Yan ito dakam kini John tiyak din tinulong manong nimi nga madlaw ko lang nga dali kita soron ni John. Pindasa mapikas tayo. Nagpupungtot ka. Kung gaano nga min nagbalbali ti biyag tayo itang. Dahil taka manin. Kaya po. Dahil kayong pitikab. Nakapanan na. Kada dyan Hanga na anota. Yung galot yun. Kasi naman parang yung galot yun. Marinan mo maperde dahil ita. Lahat ng tanong malpas na dito. Nagtuman na nagpasada. Naumod basa mita. Kitin tulunas man ang kahit tuman na nagbasa. Ay, hapo, ay, abiyag. Ano lang anak ko? Mga asin hapo, Diyos ka na tayo. Kasi ang harga, dasenso tayo, kaya sumadlay so. No, mas pasadaan nyo. Isundot tadyo kininanang, iyanay na no, anyamat masapulan na, dati tandan na nga naglaba, no, nagdalos. Ibadjad nanto, kakaasing nga mangyan anay, pasaray lugawon na dya bagas, tapno adot, umanay ka na tayo. Tatay sa laing di mga tilugaw. Kaya nag-imas tilugaw, ha? Ano ilaklakaw ta nga lugaw dita. Tapi ko man special nga lugaw mo ta. Ano sila anak ko. Kaya lang no, dumtang tuti na ibagagasat ka tayo. Pabanunutag tangin-tangin. Intun ka ano? Kaya intun dadakil kayo na ano makaridor ka tayo school ta mapangkanto makigasang-gasat ako nam napindas masarakam di itulungan na kam to kininanang mo para ka nagit adim. Tayo ito nag-graduar tumatin ti high school ni Lele. Nagtrabaho tumatin. Nagtrabaho na ngay. Baba nagkatulong ako. Nag-sales lady ko. Nag-servidora. Nung di agasawa nga sigod. Nag-asawa di sigod. Di pamilya man din. Di maksayan di membro tayo. Asan tumatin ni Sophia. Ano siya ka. Kas pagarigan nag-asawa ka to. Di ako ito problema. Di ka hangkay tumatulungan. Nag-asawa kam to amin. Dududwa kayo to yan. Yung problema may dududwa kam ton. Akit umanay nga tamad tin na ito mapasadaak no kwan. No? Dududwa kam lang. O mga dito arapap yun tang. Amin nga tao agad arapap na baro. Sige na arapap mo. So maliwan-wan ti panagbiyak na. Makasapulak to napinas nga trabaho. Naggraduarak ti high school. Mabaling ko to irapin tagbasa ti college. Hindi makareduarak to ti college. At anto napit sa trabaho. Siya mga pobisina to. Nag-asawak to. No, danto baknang kursunada kanya. Kahit ko pa yan. Makaasawak ti baknang. Kaya makaasawak ka to baknang anak ko. Baknang kanto nakam tulip-lipatan. Amon tulip-lipatan na kita adim. Kaya pati suda. Pagsapol danto mo ti baknang. Tapno bumaknang da. Akin no baknang kayo itong anak mi nakit. Sementadon to nga tamat hindi balay me. Kininanang yaw. Anong itong artibiyag yun? Nanda ka, dakam dito, rigat ka na maayon, no? Kabukam to na kita. Baka mo kayo to, no? May dakam talyawan, no? Saan? Uno, damangalan to kada kami nga may sa kada kayo. Uno, agsinakam to, taalaan na tumat na dililin na nanang mo, angam na mabalin na nako, katang ka magsina. Ore kas to ito lahan, ti balay mi, nga dududwa kam to. Dilaing patay, ti mabalin magsina kada kami. Style yun, tatang. Katuin, kasi na pa nagpimpin na tagmi kininanang nyo. Saan mi met nga sardahin na bagbagaan di kita anak mi manong name takam nga gasawa. Kang runan na unay manong name no kastang agsasawong kam nga mangan. Isumat ti panangira nami manong name iti asawa kamang bagbaga kadakwana.
una-una yung anak ko, saan tayo liplipatan ni Apo Diyos, kastay narami dito, itay. Gaman tayo, kanang kinintaw tayo kina Apo Diyos, ti pa nakabindisyon, ti kataraon tayo. Nagbaling nga, napigsa tayo lata, nasalunat tayo, iya tayo tayo ni Apo Diyos ti sakit, iya tayo na tayo ni Apo Diyos ti disgrasya, iya tayo tayo ni Apo Diyos ti paggad, ti solisong, so nga si Kadyon, numabalin anak, kat di mo pulos padasan ti sumimsim ti ara, kaya namin tatang mo, awambisyon na, saan ka agsigarilyo? Dahil may babae, tanang kayo, di kayo basta makinubyo. O makinubyo kayo manggas pagariga, nagtanang kayo, di pala ipapay ti bagiyo. Sa yun tulay pa, no talagang agasawa kayo. Di na kang tultuladan ginitatang yo, kunak manlangin. Tapay nang. Anat sa amin nga tuladan kada kayo. Nakaraduarak kumamat iti college no saan nga ni tatang yo. Tapay sinukuhan na kayo. So handak din isar din yung nagbasa. Kapilitan rin na. Yat advice yo ka na kami na tayo inaramid yo. Bidot mi akit ibaga ami nga saan kam nga tultuladan kapag bidot nga road. Naging gaman nung naming iti maysa nga malem nga madamati pa nagpasadak iti pedicab. Na itulod ko man nung naming iti padak nga medyo nataanganan nga napanidjay ili di munisipyo. Kadgabot aw mati mauray kung pasahero nga agsublimanong nasapo lang nakmanin sa jay. Mabari adda mangsaid kanyak dita nga pagbaling matlang pasahero ko na. Dita kasla nasulat da kiti duwa bukil ti matak manong name nakakita ti may isang envelope. Nabungkong nga envelope manong name nga dati igid ti kalsada. Nangatala siya nga envelope. Sinubliak manong. Tapok-tapok yan. At araprod manong name ti ayan na pinidot ko. Nakigtuta kiti makita. Kwarta. Kwarta. Rinibribo. Sagli magasot, sagsang agasot. Kinitak taglawlaw ko manong name ado da kita tricycle nga lumabas agpamya nagpaabagatan nga masisak lang ti ada nga naka-pedicab. Sinakayakon bisikleta manong nemin ti subre di pagkabaylak iti kwarta. Sad ko kasi jahatap na sanga marigrig. Manong nemi kinoy atak man ti bisikleta tap no gawid mga alak ti pasahero di barangay mi. Manong atat nagyan na. Nabangbang saksakaribo. Numanin talyawak manong naimin taglawlaw ko. Manong ata? Sino nga atat nakarigrig? Anang atat pangusaran na ko ha? Ano? Hinold up da? Kad nawarigrig da? No na-hold up, di may ramraman ako. Gaputan na hold up ti kwarta. Anang naimi, diyan mo taramidek. Saan ko manong naiming inturong titra na timibisiklet at pedicab ko manong naimi itiyap. Ayan, di kiti kakaduwa nga mga uray kada kiti pasahero. Pinapanak manong naimi. Di pa nakakarinderya ti barangay mi. Tatakarinderya sa dyan marik na kami ti bisin ko. Nag-orderak manong naimi ti pansit. Ganda numlatan, tahanak nga sob drinks. Sang kaigpil ko manong naimi ti sobre. Kabuta talaga nga itay pala nga maka-jing-jing kela.
napanag iti panaka CR manong name iti karinderya. Dito'y kung inukrad manong name iti envelope. Ing karigatak ka binilang manong. Naman yung talyawa baka daw may matimisbo. Basit, basit surok na manong name nga 200,000 pesos. Diyos ko. Sorry na lang nga tirumba nga namidek. Iti kasto nga balor. Baka makabalay kami. Iti kasto nga balor. Ano ti aramid. Makagatang kata tricycle ko. Umani da ito nga tricycle. Samat nga magatgatang ti franchise. Pasibila magastos. Kaya tricycle to, sarap, nagpasada. Napampinas basit. Negosyo. Ano ko mga negosyo? Yung masibing pulot matlahan manong naimi no isublik taking ko ka. Manungat at itanda na kanya. Baka basit lang. Anak, pangaramatan na ti kwarta. Kadayaking kwarta. Baka kasapulan. Ingad din ko manong nemi. Kalpasa nga timangad ak. Diyos ko. Pakawarandag. Ididago sa panag-interes ko itisang ko ako ko. Nakakita ak latikas ti kadakil na kwarta load. Nalipatan ka. Saan kaya maliplipatan, Lord? Saan ko man saan? Tanya man nga rinis ka pa nagpuspusong yung payo kanya. Diyak pinapadahasan tinag-interes ka ng tagikuat isang ko akukwa. Uri basit lang abanan. Niso nga taramidek, ang gandang kumanong. Isapol ko. No sa sinot aking kukwa. No sinot na karagawin. Nagsubliak manong nemi iti nakapidutak iti sobre. Pag nasadyahay manong nemi ngagpaamyan, agpaabagatan. Ore dala talo. Adamat jeep manong nemi lugan ngagsubli-subli. Nagsarde nga itayan di may sa balasang. Ay balasang ko. Ay, tata, nag-aglugan. Ay, ada, sapulan nyo. Baka dito ko nakaipaladawan na tayo. Nabang ko inotang nga kwarta, tata, nakapukawag ti kwarta. Iso ka dito ito. Iso. Manot nagyan na, kada ito nga sobre anak ko, no mabaling nga ibagam. Nasurok nga duwa gasot nga ribo, tata. Akit kukam nga rod, Ay, Diyos ko, Lord, thank you. Alalam nga rod, thank you. Ano na ka mo, tata? Edwin. Mama! Edwin na Gasubilitan ti hospital. Kapit hospital. Maopera ni papang ko. Saan po natin tagkala kwarta? Umati nakasagana ko na paminot utang. Kaya makasimot na din na masamak. Naglugang kami garit yung jeep. Yaka mo nakasanot pa nakaragrig na nailasong namin dito yung jeep. Yaka mo nakasanot mayok na daw na. Sabi na landawan ni tayo makadaanong kami sa hospital. Umati kwarta kayo dadmin ti doktor na marubiyang kumanti operasyon. Basta. Ay, agaman kami kang kakabsat. Alain da karoten kita. May ikaman tira ito madlangtab mo. Urugyan tang operaran ni Papangyo. Ilalan ni tayon. Nagpaigayang para ti pa nakaisalakan ti biyak. Manong tayo. Di na pinag-thank you. Ama, nag-thank you da. Di na pala inikanti. Ang kabalihan dan malagip na dyan. Kinun ko nagmanong kasasalitang malat ibagi. At least, nakatulong nga.
nagbalinak nga angas. Sabi ko mga rote may isalakan na yung operar. Napakausaran na dyan nga kwartang. Sabi ko ma. Naslawan ang yaman na marunay may nagsubliak iti ayan di kiti kakaduha. Ay! Sikat suwaro na napanamaya. Nagpaamyanan ka nga awang pasahero, napanamaya pare. Kadala na pang ko sinapol. Ano ito pa sikat ang pasahero. Papanan nyo, kamsat. Jay ili, di tiyandaan. Ala, sige nga rin tayon. Manong nahimi, karedi na odi nga impatuin tulod ko sa tiyandaan. Gawang pang suplik kamsat. Awan pa'y napasadaan. Nga lakit talamlatan ta. No, danto manin gudawing sakay kami kang kaakit, libre ton. Kaya man nakakilo na ito 5 gaston. Lalala, kakaiso na nga. Ada dinting nga blesses kada kami. Ala, baratong pa yun. Kinagyaman nakakapsa at pukit panakilin tili magasuta. Manong name niya kami dito balay. Gay ayamuom, ti banglo, ti malutluto. Nada, dakan. Nada malutluto. Kat madama ka kirkirog ti kwa. Native nga manok. Anang tiliw ka? Amuda nga dapat basit manok tayo ng dyan na panak ng ipanan karikiti alabaak. Ado manok da? Tumiliw ka tag, sidahayo ko na doon. Pimiliw ako na. Kasta, anang orti ilaw ko ngay. Marong kay manin. Nakayatyo. Rangaw ti pariyawan no, rangaw ti sili. Ado rangaw sili sa dyan. Sili na miimas. Agsasangbat mo tin manon name di kiti anak mo. Wine, tricycle ti naglukahanan da. Talalisto ta kanu nga dumanon. May basa nga tricycle ti naglukahanan da nga talo. Apo agad dibangan kami nga staoni pa naglenged da ta. Agkaldo da. Talagi masan yun mga anak ko. Ay, sinapod Diyos anak ko. Sumaya to malabiyag tayo. Damanin umay nga bagyo ta. Anak! Ore ka talag tagargar so dadumting nga bagyo. Musang ka naman unang napigsa. Nakita na siya at unang tapos ante nga matalawan di balay tayo. Nga magubungan na, gubungan na. Adamanin ni nanang agitaya ka rin palangga na kata kaserula. Katsabat nga gubo siya pag inaante nga maturo, pag yanante nga maturo. Pakalawas, duwalawas, manong naming, pilita, adamang sapsapul kanya. Pare, duweng ka na! Abay, namang sapul ka nga. Sinda. Ito na taga-jay at taga-radyo kayo. Taga-radyo kami. Dahil kasi magkita matalunggan na tamobil dan Ay, abay ka di, sir. Sige ti Edwin Quaresma. Uwan, sir. Ada ka di basol ko. Magkanda interview ka. Live. Apo, i-radyo na di paring Edwin. Hala, ano ang basol mo? Ano, sa di sa ting... sige na din, kanon nang isubli, iti more than 200,000 nga napidot mo. Kada Mr. Eduardo de la Cruz. Diyan ka mo nga, Eduardo de la Cruz tinagan. DJ na-operar. Ni MC nga anak na. So, di lang itadam. So, kanutin nakapukaw, nakaragrag. Nanapin na sa balasang, hindi tinagtadak. Okay. Mabalinda ka interview. Anak mo, salutsudan nyo kanya. Salutsudan mo, Apay ka saan ka nag-interest ka nagdakil na kwartang. Apay yung sublim. Manong nimiyawan sa bali ngayon bagak no saan nga jak namin na ugali ti agtagikwa. Ti mangikot ti sangkong kukwa.
Nakadadok question naman ng name, nang runa kin interview dak, no, nagkasasaad ko, nagpatinggak lang ti pedicab driver, manumasap sa pulak, umanay ka ti pamilya, yung may dapat kinita man name ti balay mi. Napindas ko matbalay yun tata, ano saan yung insubsubli. Oh, mano lang di 200,000 kung ano napindas sa balay. Masemento ang yung hala nga matuloy. Anak mo da. Agad nakagatang ako matricycle mo itan. Ako na magandang dati ka tricycle driver. Gatang ko tricycle ko dyan kukwa. Bakit madisgrasya? Sa bagay. Bakit madisgrasya ka? Muna kita kasapulang mga rada dyan kwartang para di pa nakasalbar o pa nakaisalakan di biyag. Ano saan nga na rugyante operasyon kaya di nga oras tatagad baka no saan nga na ispal. Ano or di makonomita tara di makunak kita ulitek sabi ko mata papado tayo ti pamati nga saan tayo nga tagikuan ti saan tayo nga kukuha at king kukuha kit kukuha na baka dada tayo importante nga pakasapulan na. Ano sa militante kasto nga biyaga, mga asin na po Diyos, nakam nga tamat abaybayan, na kami nga marigrigat nga tulungan na. Kat kada kita natulungak, no nakatulungak man, ala akit dakilo na nga pagyamanak, no nakatulong ang itipada nga tao na isalakan ni Mr. De La Cruz. Saan da pangimimaikan ka? Tatarag ito'y natulungan ng isublim ti kwarta. Oo, matpay. Kahit mo may danto kas pagarigan, kanda ka ti kunggunam, anat kahit mo agungguna. No anyaman ti kahit dang igungguna kanyak, diag sapsapul no anyaman deta. Amok, kan pacheck nga ni Apo Diyos kita, isut mang tigang runan nga gungguna. Manong name dya ka mo, tadaw mo ti radyo mi, nga sala ka nga may mesa nga radyo, manong name iti pakangkang nga ganda, nga siyak ti topi ko da. Nga na isang sangayan ka no, ti panagpuspusok, ta iti likodan ti amin, nga managrigat kami, kita naipulang na dyan nga kwarta. Naging nga dimteng, ti may isang aldaw, manong name nga di kotse, ti magsapsabol kanya. No aking idikot jeep ta kotse. Ay nalasing ko na balasang manong name nga nang isublyak ti kwarta. Ma'am, Tata Edwin, kumusta kayo? Kastoy, madama pa lang ti para kapilat ito yung pedicab ko. Mabaling ka din nga intay di balayo. Saan nga sumurek ti pedicab yo ay pedicab saan nga sumurek ti konseyo nagpatinggalang ti ungto ti bangkag sa ti basit bangbag na mapaniti asakanan ti turod. Ala kita umay kami kadwa mi ni Papa medyo napig sa isunan ni Papa Edward. Kapsat, kumusta? Nakapsok kayo sabi lang, sir. Nakapsok pa ilaan at kapkabon at operasyon na nagpilit kahit nakalang makita ng mama mo. Ay, sumat ni mama, hindi kapsat ko. Ala, sir, ma'am, may kadyabalay ang unti mo ipasang mo merienda yo. Hanggang masapsapol ti merienda, nagbalong kang pagidya. Iti mabalinti pagsasangwan. Sige. Surutan na karot, ma'am. Aglukan ang mula ti pedicab ko. Ti asawak man ng name iti na dano mi dito balay katag Maria Josep. Sir, ma'am, ay sapo awon mabaling mi mabited kada kayo na pinas nga tugaw. Okay lang. Basta dalaki pagtugawan mi. Dito itay latang arudan ruar, ma'am. Uri kita na lamiis, na ambatan nga na init. At ano sa nyo ti bangkito, ano ti dati bangko. Baka no, okay lang. Kitaan ni Mr. De La Cruz manong name ti balay mi. Ito na palabas ng bagyo, saan nga nanano ti balayo? Edwin. Ama na, sir.
Agubo pa ikindi. Hasta ko ni sorno ka digit anak ko na dumting ti bagyo. Bagyo manan. Bakwit tayo manan. Hmm. Sa pwede ka. Ano ti dati nga trabaho? Construction ni sir. Hindi madumaw matunay yung tagayap kanya construction. Tricycle driver, na-disgrasya kini. So medyo pilpilayak. Hindi handa na disgrasya. Di takot kaya ito nga kanti pasada nga tricycle. So nga pwede ka. Da nangipanawat kanya ng bisikleta, pinatramahan ko sa nagpaaramid ti sidecar na. Kasi kamit misis. Mangluak sa labas, sir. Nakonforme din sa sinuman ti mamayat nga agpadalos kanya kasi yan. Di kita anak yung ngay. Para for year to jay inauna, ti high school, first year dyan na sa Dapilant Elementarya, dyan na odi. Isudan na kita, sir. Diyan, kukuyog da nga, may masa nga tricycle. Nasadahaw di kita anak mi manon name tasit isa nga ilim. Kinadamay matalapay na damati dati ya. Intungkot da nga pag nagsasangwan mi manong. Wen, soft drinks ken tinapay. Anak ko may kayon. Ne, dapat na mahati ka dati. Balon da sir, nga merienda. Ay, sino da titang? Mr. De La Cruz, so da nga agasawa, anak da nga napindas nga balasang, sa tiburudak da nga kasadar kaysa. So, tinuuna, sir, ni June, ni Lily, ni Sophia. Aratarapapyo, anak ko. Dinamak ni Mr. De La Cruz. Kaya arapahap niya, sir, ti makaadal. Yung saan nakamsaman na mapaadal, dadatag ka dinanang. So nga kung makaradwarak lagi ti high school, inaktag di syudad, inaktag sabog trabaho. Hanggang may mituna nga, makuna nga, hanggang nga maknang, ngam kaday di sumkan sakit ko, nakasapulang operasyon, mayroon rin ng awanan kami. Tadot tinagsasarunoy din nga naggastusan mi. Dati anak ko nga ni MC, karadradwar na iti medisina, kairwar na matibord na, kahit may isang doktor. Ito junior ko, upat kita anak ko. Ni MC tinauna, sa dadwang bimalaet nga handa imay, sa ni sumati junior ko. Ada saan ka basit nga, negosyo miso, medyo lang maluglugi. Gabong arot ka na kita nga nagkastusan mi, sa ito isim ka nga sakit ko. Ali-ala na mali na ilumlong kam ti utang. Ayam no anos kayo. Yore laeng pumintas ba si tibiyag mi. Kas iting karili ato anak ko nga ni MC. No kas kasano lang kat matulungan ta kayo. Sa amin nga sa bulan niya mga supapak tinaramidan mi sir. O nagpasudeta ayam no makatulong kami. Makatulong kami. Muna-unay, dito balayo. Suktan tayo yung semento. Ay, una sir, natatiyo kang ano yung pagbagay ni tatang ko. Mabalin tayo mati umutang ti materyales. Kati labor na. Kati, among ti construction, Edwin, makasapol ka nga tamo ti kakadom ditang, resolve doon tayo lang. Mawatom siguro kahit ko sa wan. Ininot lang na tayo. Yeah. Basta may katakay ti materyales. No labor, mabalimot nga i-remedyoan. Basta tinaskan kat masukatan ito palayo. Ngayon ti question, kung kayo ito pagdiswan na. Saan, sir? Maupaan nyo. Mabaliming upaan. Kasalitan nyo yaking kuka. Kat mga spagarigan ta, ibagana pa yung Porsche lang kita. Kaya't na lagit installment. Sir, ano na saan? Kada kayo, Bing. Nukas ka sa nulaeng, graduar kayo at high school, tumulong kami ti panagbasa yun ti college. Sir, ang beso nga dito pagbangayo.
Hindi, John. Sikapin nga lalaki dagsangit anak. Dito kang kunaya dito nga sana tayo nga baybayan ni Apo Diyos. Hindi sa lutsod. Api nga tulungan na kami, sir. Inistorya manong name ni MC. Ngayon na ang anak da ni Doktora MC. Pinapasama. Nganusan ko nga takano nga insubli ti kwarta posible nga. Saan nga na isalakan ti amada. Kaya't nangasawan manong name. Kaputasan ko nag-interesan ti kwarta. Kahit na isubli. May sangabihan. Itinasilpuan. Nga dito tiga po na no, saan da ka no masupsupapakan ti naramidak nga imbag. Tani Mr. De La Cruz manong name siyempre. Isot amada. Di pala doktora na karidwar. Kat sumarsaro nung agredwar palang gagbasbasa da kiti talupe nga anak da. Sa naranapay manong name ka no, nga talagang medyo nalugi ti negosyo da. Gabo ka dagiti nagsasaro nga pasamak nga sanda nga ninamnama. Natulungak kan na ispal ko, babaen ititulong ko manong name nga siya tinaramat ti Diyos na nakatulong ti may nga ama. Tap na maituloy na ti pagrebangan na kas ama kadagiti anak na para pa nakagunod itarapa. Kasta manong name itinalawag na panangilawlawag ni Doktora MC ti amin. Wahid, pati ti asawak manong name kat nagluwa, itinalaw sa ragsak. Idin to ko namit ni Sophia. Dati tulag, kuragsak tang no, adanton. Kaslasang pa lang ang mamati tanak yun. Alam mo, saan nga may karita niya, palubos ti Apo. Tumteng data. Kaya ko nakarod, no, awanak ko mainan, kakaasi pa rin kita panawak, sa nga matungpal tarapa. Kapag kanak pa dito kong taway, ang mga kaya makasmay sa nga ama, kada kita anak ko, kanda asawa, kakas asawa. Mga sinabi Diyos, no, adarapapyo, adamat arapapmi. Tunoyan tayo, adarapap, titunggal may isa. Babae, di pa nang itutuloy tayo. Hindi pa nagkid daw titulong tinamaswa, kaya pa nagaramid na kinimbag. Tinaramid mo, Kapsat Edwin, mamano. Nimbalidukan di pa nagpuspuson. Prumbing lang masupapahan di kas kaya. Adadahan manong naming umis-isem ni June no kasta nga sumangpet manipod ti eskwela. Ket makita na manong naming ti panaka kumi-kumi manong naming nga mangtrabahon ti panagbaliw ti balay mi. Nakasaritak mo tayo manong naming ti nagdisuan ti balay mi. Hanap pakid nga ilako tahanda pa ila makapagtutulag kada kiti kakabsat da. Nga mabalin na nga maited jay katidong nga kasapulan mi manong 500 square meter. Dahil tatin na ilatang rubang sa kupen mi manong nasut upaan mi. Kat no ka kasanulaeng makamagsarita danto nga kakabsat mabali min tumata nga rugyan nga bayadan nga katangan deta nga lute. Hamat pakid nga nangina manong tadda kam laing ti nga nasilsil nga ungtong nga ron ti bangkang. Naman pa saan nga dagos nga maited ti labor manon nemi dagiti padak agtrabaho talaga nga rod yung remedyo met da Mr. De La Cruz manon nemi iti pangalaan da ti labor da kada kami kada kwada nga agtrabaho. Urisak betin na ta, siyempre pangalang may arti ka nami. Saan takbad lang laboran. Tumultulong mo ti asawak manong nemi nga mga sagana kada kiti naskali sagana na dated mo met nga ilibre, ti pangal daw, ti kita kubra. Nga mayan natok na ti kadakilang ti Clementa nga taswell. Saan lang nga dahi tamanong nemi? In-installment dakpay, iti tricycle, ket syempre, at ang tricycle ko manong nemi at ang payan pa franchise na. Iti halakderan manong nemi na kompleton ti balay,
nakaragrag sa akin dagiti anak ko. Gusto iti balay. Natang sementado nalagda ti galba ang agtedted ang agubo. Ken numampay pwede makuna nga salaset ang sumarsarunton. Ken saan nga dalikan nga sungrud ti kayo ti paglutuan tayo. Gusar tayo matindi ti gas range. Kuryente ngay. Sumarunong to tang. Ura kita danda kita agbalay ti asidig tayo. No kas no lang luwasat to tiwaya dat tumay nga poste. Na may isang poste pag yan ti street light at dan tumatan kuryente tayo. Data timbaga ni kapitan. Sarunong karamitan ka ni mayor. Ay, nasayat una ya. Nagraduharak tumatan iti high school kalpasan dito yung umay nga tawantang. Kit ko na ni Mr. De La Cruz nga noon yan tumanti alak ka kurso inakto ibaga. Tap numang teda kanu iti pag-enroll ko. Basta anak ko ang agapot agapot sa baling ima at pagkapon ti pagbasa yo. Angem tagiba ninyo untang. Basta ti pagbaga ka ni kakapsat ko. Sinong batan met langin na po Diyos na kita karakararag tayo. Isong pagpakawa na kinapo Diyos na maminsan masusurunak. Tsakpay nagkarakararag no daduma. Ngayon kadag ito itang nakabilig galim na kararag. Kanda di pamalakad yo. Ngayon di pa nagkabalim nga na siya at nasingpet. Kang runan na unay. Di sami parang tagikwa. Tanyawan nga banag. Nga sami ako kwa. Manong naming impas na kumat tinagpasada. Kat syempre, bukod ko nga tricycle, awan jak agbang boundary manong ad-adaw ang nagagatak at anang aron. Digiti anak ko agad, libre malat pa nagbasa da. Ti matrikula kita dumapay. Ngem, tinga namingay. Agad masapol nga kayo dak, tapos nga sakit agbiag kami. No ba tumultulong manong name the Mr. De La Cruz iti edukasyon di talungan na. Malagsit iti ito'y manong name di adon ti imay yun nakikaruba ka na kami hinikanda ti asawak ti puunan kat isut imuna nga nadaan iti sari-sari store manong name iti purok ni. Gatangan naman amin manong name di kiti namnamain na nga masapul di kiti karuba tap na di kasta kita dito iti pagkatangan da. Kat gimanar manong name no astangin ka maggrocery at gatang aglogan kami mo aglogan mo isunat tricycle ko arkila enak mo dita orela maplatan ti tricycle kuno ano kasta nga kaado da kiti i-grocery mo nga karga ti Changi. Kanang tultuloy manong name nga no kasta nga adda mabati aniya mga napatig nga banag iti tricycle ko. Kwarta man uno, cellphone man, uno anyaman nga material, kasapulan, isublik. Taday ta manong name tinay pagagangay kanya. Agas tama taramidan ti asawak ken kita anak ko. Muna manong name nagraduar ni June iti kurso na nga accountancy. Kanidad tan trabaho na manong name tumultulong mo kada kami mangpapintas, mangparlagda, mangpanayon na niya iti pagkurkurangan iti balay. Kanidi tagraduar mo ten manong name ni Heidi iti kurso ng edukasyon. Sumatan pa nag-asawa ni June. Kat si Mina dana, iparakdar damaten di bukod na nga balay. Imbag na kay kamangan na manong name kat at tawid na nga lute. Nga nagginastusan dan nga asawa nito iparakdar nga balay na. Nang isurumat manong name iti elementarya iti mismo nga barangay ni Heidi. Nakaasawa mo iti may nga maestro manong name. Oy, pagpada dati kurso. Lumampesan nagpadpada iti pangisuruan. Naikamang mo at sa bali nga barangay kat sadya damat nga nagbalay. Kirinto tanis Sophia manong name karador-duar na lang itinapalabas nga 2018. Iti kurso naman manong name nga business administration.
Nga iso, manunemi, ti anak ko, ngay nala do Mr. De La Cruz, nga nagtrabaho, iti negosyo da. Irin to, tanong da masakit, kada kami manunemi ni Doktora MC, titurungin mi, tada, ang agtrabaho ti gobyerno, hospital, nga mada private clinic na. Sadya kami, mapano ka, agdaretso, ta isot pa nakadoktor mi mano. Pati na kita anak da Mr. De La Cruz, manong name kit nagbalagi naman. Doktor met asawa ni Dr. MC. What? Isopya langin manong name ti amampay asawa na. Tano kasta nga agawid dito'y balay manong name mangikumat no ka ti ungor ti kotsen. Tadumanong matin ti ayan mi Dadamatin na aramin nga barangay ron. Anak, dakan. Ba? Tang, musta kayo? Nakita kami dyan. Namaktang na ito yung sikat ko magpaspasada. Sardin niya, tagpasada. Inanok pa nga rin tricycle. Daan pa ito tricycle yun Naanadak, nainotak, naanadak. Iso nga. Sa amok ba't nga ataramanan, madlaw ko nga perdi tricycle. Saan ko malipatan dito nga tricycle? Mga tricycle ko ang gamatayak dito. Ang tatang mo. Juan, nakapagpatig dito nga tricycle nga regalo da kaniya. Hindi palay. Oo. O rin no, dadumting nga bagyo kita. Saan tayo nga agbakbakwit? Manipod niya dabalay tayo. Kumusta ako tinanang na? Nagbindas na negosyo na. No, pa adamatin di kakompetensya na. Talon di kakompetensya na. Nga bali Tadumatin na ginisuki tayo. Asadag ko na nga umay dito yan, nalaklakabi tila ako tayo. Aging kakarag ito'y manong naimi kat balasang palaeng nusupi o nusupya nga inaudi. Talo manong naimi na kita apu kumi kay ni John, idin tutadua ti apu kumi kay ni Heidi. Basta remet, bapang kami dya balay da, mukas na nga da okasyon, uno saan kit isudat umay dito'y balay, no, dumdeng ti birthday mi nga gasawa, kan anibersaryo iti yak kalay sami. Dakamat ti mapansadya ayan da, no, kasta nga da, dumdeng, dadunga pa yung okasyon ng ruwan ti Paskwa, manong. Juan, manipod iti pedek tricycle driver no pagpagsagsardeng ang daktun na kita anak ko, sardeng ko kanong tagpasada. Umanay kanon manong name iti maganan siya iti Tianggi nga para kada kami ken mangteddamet manong name no kasta nga sweldo pasaray maminsan ti makabulan mamindot ti makabulan sa dami ni Sophia manong name umot pala ti paggastusan na umot pamilya na nga iso iti mangbiag kumakada kami ngem mabiyag mi pa lang ti bagimi dakam nga gasawa di mapasadak tricycle ken magan-ganan siya ta asawa iti sari-sari store. Dito nga ron, ti pagkasarita ak manong nemi, kat sabi ko damat pa na kay Karina, nga mairaman nga maiburay, nga maibasa, karito yung programa. Kat sabi ko damat na itad ko nga adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag, kadagitipadag kadimngeg, kan nagbuya, kas may isa nga ama, na anong ko nga tamat ti pagribangak lumampay sa nga siya ti makuna nga naggastos iti panakaadal panagraduar ti kita anak ko. Ngem siya ti puon ken gapuna no apay nga dati mulong kadakwada tapno matungpal terapaapda. Toy nga rudagyaman nga pagaya mo Edwin. Thank you very much kang ka Edwin rin ka parang surat. Thank you mat kadagiti naruay nga nagbuya. Yan, nasapat nga nakarpas, tagabatatay, kunak nga turungan tayo dito yung oras. And ay umatenda iti meeting sa Cluster 5 meeting. Kada kaming presidente iti senior citizen dito yung Siyudad Tilawag.